Dito na po tayo sa incense natin sa Bataan Dinalupihan extension daw. Ito yung incense natin kay Kenneth Mortel Bakery. Kasama ko ito. Naglilinis si tatay. Medyo malaki. Maganda namin daanan. Gandun yata. Ito yung pinuntahan ko kahapon. Ayos na Mindana, may gasolinahan. Dinalupihan, Bataan. Sige po. Ayusin lang natin to para pag nilagay nyo na to para may basbas. Sa pamamagitan ng pagsabit ko sa inyong pangalan pang ng Jesus sa mga Nazareno at ilawin yung aking kamay sa upang basbasan ito ng inyong mapagpalang kamay ang mahal na Santo Niño at mahal na Santo Niño at ang mahal na ilang manalo. May basbasan niyo po ito ng yung mapagpalang kamay at konsensuan niyo po ng kapayapaan at pag-ibig at bigyan sila ng swerte. Ito pong trigo at bigas at asin, ito'y kapayapaan at sa kanilang isang taon at magkaroon sila ng siksik at bigloy. Itong barya pong ito ay upang bigyan niyo sila ng kaganawan at kapayapaan at nasaganang buhay para sa walang hanggan. Amen. Sa pangalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Natutulog na? Opo. Lang natin yung mga nasi. Ito nilalagay sa ito, no? Opo. Okay, paandarin mo na yung motor mo. Dito tayo. Masamang espiritu. Ako yung mga naiingit ka.
Ay, bukas tayo. Sandali ko. Kasama ka rin ko lalaki. Nakikita mo doon sa center meron ba? Kasi wala. Parang sa silver. Hindi, hindi mo na nakapito. May kasama siya rin. Opo. May kasama ka. Kaya papagnigal. Para maggat. Pakilak yung buwan. Ay, lock nyo muna. Hindi, patulak nyo dito.